Beshi, welcome back again sa ating YouTube channel! Yes naman, no? Nasa Beshi tawanan na naman tayo, no? So mga ka-Beshi, it's a brand new day today and a brand new video! Oh my gosh, may challenge tayo ngayon! So we have challenge today, so English speak challenge. So everyone, get ready! Okay, I have a challenge for you, Beshi, Hi mga ka-Besh, I'm Fox, your Beshi, always Beshi, forever pretty! I'm Lizzie! Okay, how about you? How about you? The most beautiful! Tanong na sa alasan! Mga ka-Beshi, it's a brand new day today, yes, it's a brand new day today, so blooming noodles, may baril kami dito para mag-hold up tayo ngayon today. Bakit ano yung kotse? Ano yung kotse? Kakain tayo sa manukan ni Mang o siya, ano na tayo? Cheers! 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 Tangan pa mo. Hi mga ka-Beshi! Welcome back sa ating YouTube channel, no? So today's video, kasama ko yung mga kaibigan ko. As in, oh my gosh, yung mga kaibigan ko, yung mga best friend ko. As in, alam mo yon? Bakla! Ako nga pala si Fongs, ang inyong Beshi na nagsasabi, what is beauty? If your friends is like this one. Yes, hello. Yes, hello, ano ba? Subscribe naman kayo. Yan, kapakilala ko sigurado. Aray ko, bakulo. Kapakilala ka ba? Yes, hello. Aray. Makakilala ka na. Kapakilala. Hello. Sabi ko, magpakilala. Aray, Ano? hello. Yes, ang ganda-ganda ng kilay ko today. Oh my gosh, intro pa lang yan, napakatagal na. Yes, So, ako nga kilala ka na, po. Besh? Opo, ako nga po. Si Maria Francesca Guevara Flores. Yes, opo, ako nga po. Ang nagkikisasabi, nagkisira man po ng negosyo sa inyong paningin. Totoo pa rin po ang aking pananaw sa buhay. And thank you! So, ikaw naman, Besh, Ay, kilala na nila ako eh. pakilala ko ulit. I'm Liz Fernando. Yes, ikaw naman, Besh. I'm Kay Lopez. Kay Lopez na mayroon na Yes! Salvador! Jason Salvador nagkasabi, nagtatrabaho po ako sa O, akin. si Lizzie, meron na din eh. Oo. JP Cruz in Baliwag, Bulacan. Nag-aaral po sa BSU. Pakanta lang talaga. Edit natin yan. Edit. Yeah. So, may mag-bookmon challenge tayo na ng mga natin. Di ba yung mga ganyan? Oo. Yan. Yan. So, meron tayong... Bobby. Meron tayo Bobby. Meron tayong cheers. Hindi lang po magbasa ha. Wait lang. Hindi po kasi ako marunong magbasa eh. Ano pa? Ano bang meron tayo? Bahala na Yan, magbasa. Alibaba Yan. ni Aladdin. Yes, meron din tayong... Ito po, yan. Wait lang, meron tayong lips. Yan. Lips. Meron din tayong cheers, cheese channel. Meron pa, wait lang. Ano? Meron Subscribe na tayong... kayo, ha?
Alam ko mga bahay, no? Dahil Martes ngayon, meron tayong Martes. At sa soft drink. Meron din tayong Coke. Yes. Coke, ang tawag doon, ang tawag sa ano ng Bulaga. Coke? Ano ba? Happy ang hindi. Yan, yan. Ito pa for sale. Donut nga. Ito din po. Yan. Hindi yan kasali. Oh, go na! Kain na tayo, Excited no? na ako Yan po, ba? oh. Mamahalin mga bakla. Sosyal. Naka-channel. Channel! Channel 1. Yan, Wala oh. 7 eh. Huwag kayo. Huwag kayo, eto pa, oh. Wait lang yung ID na yung mga ID pakita na. Advantage card. Oh my gosh, at ka pa. Oh, meron ka nito. Oh, Teen ID. Pakita mo yung mukha mo, hindi nila nakikita, Besh. Beso yung... Ah. Just naman yung binili Natanggap natin. sa yan. Oh, Ito, Martis. yan. So, kain na tayo, Besh. Ano ba yan? Go. Ano pa kakainin natin ngayon? Ay, yung kuha ka isang upuan, Besh. Kita ko sa likod. Doon ka sa lahat. Ano ba yan? Hindi ka na pagbukas. Wala yun ako. Professional. Very professional. So, mga Besh yun. Magbubuong na tayo. Start to dito sa ano. Sikan tayo, hindi nagkasya sa camera. Tawa, Piti. Tingnan niyo kasi yung camera. Pag ganito, para kasi tayong lahat. Pag gano'n. Dito, oh. Hindi to, pag i-base mo dito. Okay? O yan, oh, lahat, oh, di Oo ba? nga, i-base mo nga to. Oo, ilagay mo sa likod to. Itakip mo, digyan mo ng takip. Matapon to, walang pambayad si bakla. Bakla nagbabayad, walang cellphone. Baka Wala cellphone, sabi mo. So, eto na, may mukbang challenge na tayo. Ito, today. Oh my yan. gosh. Napakarami natin. Yan. Sabi ko nga yan, hindi nakikita skating. Baka kasi Yan, madiscover ay- siya. Wala to naman yan. Let's makain kayo. Uso-uso ngayon yung mukbang challenge. So, mag-mukbang challenge tayo, no? But the first time, tuturuan ko kayo kung paano kumain ng may... Mahirap tsaka may mayaman. Oh my gosh, turuan mo sila, Beshi. Alam ko, alam mo yan. Wait, pwede ano tayo ngayon? So, mahirap muna. Tips tayo ngayon. Mag-start ka sa MIPS. Yan. Okay. Pag bubukas ka, dapat yung mga finger mo nakakulot sila. Ganun ha? Pag Ha? mayaman, pag mahirap. Ito pang mayaman to. Yan, ganyan, Kasi ano, yan. si Lizzie. Oh. Yan to ha, yan. Yan, ha? Ano ba ha? Yan, no? Subscribe kayo ha? Yan, bubuksan natin siya So, dahan-dahan. kakain din ako ng Alibaba ni Aladdin. Yan. But the first mo kakainin dapat kulay red. Hindi, bakit ang lukot-lukot Yan, red yan ha, red. Yan ha, red. Tapos susubo mo siya. Pamayaman. Susubo mo siya. Susubo mo siya. Oo. Hindi mo kakainin, susubo mo lang siya. Lunok agad. So, ayan. Wait lang. Dapat nag-fray ka. Baka may lason siya. Diba? Diba? Alam mo yan, mo. Darna! Aray! Bing ang bato. Oh, yan. Kulay violet naman. Bing ang mix. Yan. Pang Yan. mayaman nung ngain. Yan ha. Dapat lahat ng kulay kakainin nyo. Na? Kakainin lahat ng kulay kasi LGBT tayo nga, di ba? Di ba? Makagot kita makapag-start. Yan. Hindi mo ko pakika na kayong vlogger. Ang sarap niya. Oh. Kung ba yung vlogger kayo katanga-tuwa? Nahiya si Pang sa... Nahiya ako kasi baka siya na yung magiging vlogger natin. Yan ha, next. Next to. Bubuksan natin Ano siya. yan? Ano to? Walang to? Ano yan? Ano yan? Ang pangalan? Basahin nyo. Bahala kayo, ha? Huwag yung tatanungin, ha? Pumlaudi ako. Bahala kayo mag-adjust. Aral ako. Saan? PUP. Anong pangalan na lang? TUP? Oo. Acronym lang yun eh. Bahala kayo mag-adjust. Di ako. Anong course ko? Teacher ako. Majoring? Math. Oh. Ano ba? Ano ba yung ano mo? Pero tinuturuan ko yung, mga pampamilya. Mga ganon. Sarap siya. Natatakpan mo naman si ano? Natatakpan? Talagang natatakpan. Alam mo yun, no? Hindi siya masarap. Hindi siya masarap. Pag hindi siya masarap, ilalagay mo sa tabi lang. Yan, ganyan lang. Akin lang, akin lang. Oh, sa kanya na yun. Ako naman, soft drinks naman yung akin ngayon. So dahil ngayon, talagang very popular. As in popular yun talaga yung mukbang challenge. So magmumukbang tayo ng mga chichiryanin! Hello mga tao. Oh my gosh. Pero mga soft drinks natin. Ito, kilala nyo naman to, di ba? Kilala nyo to, di ba? Sumugot Anong to. anong tawag dyan? Bahala. Ano to? Ang tawag ko dito? Anong sibasa dito, Day? Basahin mo, di ba ang laude ka? Tok. Bahala kayo mag-adjust. Hindi naman ako nag-aral eh. Kanina nag-aral ngayon. Nag-aral ako. Dito ang laude.
laude. Bakla, kasi di ba cum laude daw ako, nung nag-college na ako, kinuha ko yung ID ko. Na nag-jube pa. Nag-aaral ako noon, sabi nila. Nag-aaral daw ako noon, pero... Hindi na kayo vlogger. ano ba? Yan na, nag-aaral ako noon. Di ba ang ganda-ganda ng kapalit? Balita ako, nag-ano ka daw sa sa Clark. Ano? Ayo. Ay, dahil wag mo na itanong yun. Change Nag-apply topic. siya sa Clark. So, yung nag-apply siya, kasama ko noon, no? Nag-apply siya sa call center agent. Alam mo yung call center? Di ba? Alam mo yan? Alam So, alam mo yun? Dahil Alam alam ko mo yun, yun. subscribe ka na. Ha, ha, ha. So, nag-apply Ha? nga siya doon. Subscribe kayo, ha? Ha, ha, Pero ha. may baril ka. Actually, Ande. iniiba niya yung kwento, no? Ha, ha, ha. Hindi, ba't may baril siya? Ande, kasi... Mag-hold up siya. Mag-hold up Tatanungin ako niya kung iPhone muna. kung jutay ba or duck sila. Ayan, no, natanggap ako doon. SM. Kwento nyo, kwento nyo. Nag-apply siya Ano, doon sa Clark. umpisa no, syempre, mabiyahe ka, di ba? Hindi naman namin pwede ikwento sa'yo, dahil hindi ka namin kasama. Kaya ito, kwento namin sa'yo, di ba? Ha, ha? Yan. Kwento mo na. O, de yun, yung mga bakla, ano sila na mag-apply, yung mga bakla. Sabi ka dito. De yun, nag-apply nga kami. O yun. Yung pagkapasok mo, Kinatanong namin kasi kung nasaan yung HR. HR agency. Oo, sa SM. What is HR? Next question, please. I like to introduce myself, yeah? Yes. Yun. Tapos no, sabi nila, di doon daw. Doon daw sa ito daw po, ito doon. Dire-diretso daw po tapos sabay liko. Tapos pasok sa CR. Ay. De, yun. Pagkapasok mo, labas. ka agad ng form. Oo, form. Pila pa mo to. Ganon. Pagkapasok, English English. speaking. Wala naman yan. Not allowed the keme, ganyan, chikaw. O, de, yun. Hello! Ay, kung saan mag-challenge kami. Mag-vlog kami. Dalo! Sabi ka o mga baril ko? Ito ba ng podcast? Papali ko yan. Sa mga kabesh, no? Yes, opo. May nakita tayong kaibigan ngayon. As in kaibigan. Kaibigan? Charot. Yun nga, nag-apply nga. Kwento na, go. Go. Siyempre, Inglesan. O, baka cum laude. Lahat magtalaktakan. Very cum laude. Oo, very cum laude sa kamalian. Bakla. O, di sabi nila sa akin, sige po. O, di ano na to, Hindi nag-interview ano na. yung tanong. Anong tayo? Ano daw kasi yun, Day? Nakalimutan ko. Ano Nakalimutan. ano kwento? Ganito kasi yan ng kabesh Kaya, na. ba't Dito na lang pinag-kwento? kabesh. Huwag ka mo nasasabi ah. Pagkapasok namin sa English speaking, oh my gosh, you're getting into my nerve. So, yun na nga, no, mga kabesh. Alam mo yun, pagkapasok namin, binigyan kami ng form. Oh my gosh. Akala namin talaga sa SM yung pupuntahan namin. So, call center pala, nabigla talaga kami as in bigla. As in! So, yun nga, pagkapasok namin, sa akin, yung ano ko daw, yung grammar is very, ano lang, okay naman, wala naman siyang sinabi, pero more ano pa daw, more talagang experience, yes, more practice. Yung pagkapasok naman ng friend ko, oh my gosh, besh! Agad labas. Your igits a disqualification. Namin namaan niya. Please try again later. Ganun. Balik ka after 30 days. Makan yan. Daw Balik ka. 40 days. Balik ka daw ng 30 days. Ano to? Ano? Ano kami? Kakamatay lang namin. Papabalik ka gul. Ay my God. Ano siya, call center Pero, angler. konti pa lang nakakain namin pero busog na kami kasi nga napakaalat niya and then meron tayong Coca-Cola na may carbohydrate at carbohydrate. Oh my gosh! Binuksan Oh niya. my Binuksan God. niya. Ibon din ang kinain. Isang ka lang. Yung ulan. Papatigilan natin. Sa mga kabesyo, Hindi na magpapaalam muna kami ngayon, no? We'll be right back after ilang minutes. So, mga kabeshi, ako nga pala ulit si Fonz, ang yung beshi na nagsasabi, what is beauty if your wallet is always empty? And thank you. Ay, sugat kayo. May pangalan. I'm Lizzie, the visitor. I'm G, the wanted. Baluko. Ganun. And? Ano? Ay, Kiki! Chubby! So, kami nga pala ang Beshies! Bye-bye! Wala si Bench! Bench! Ay, Kuya Bash! Pa-shout out naman kay Kuya
yung Ventures. Hello, bye-bye na mga kabeshi. Ano to, alam mo yun? Kaya subscribe na subscribe. Alam mo yun